Tigil na naman po kami kasi po may umiiyak. Pati ako cash din ng basa ko. Tapos mo, cash din no? Brainwash mo ko. See the beautiful world around, wanna see it now. Good morning everyone! Welcome back to another vlog. Today po is our last day here sa Keystone, South Dakota. And itinerary for today is wala pa po. Dito na lang tayo sa ano. Nagsasearch pa rin siya. Welcome to Custer State Park sign. It's up to you. Friends. Pero ang sure is, pupunta pa tayong Sylvan Lake. Pupunta pa rin kami Sylvan Lake kahit pumunta na kami doon kagabi. Kasi kagabi ay pa-sunset na, so hindi masyadong maganda yung mga pictures namin. Medyo dark na yung iba. Tapos gusto daw niya magpalipad ng drone doon. Kahapon kasi hindi namin ma-search kung pwede bang magpalipad ng drone doon. Dito kasi guys, hindi pwedeng dahil may drone ka, magpapalipad ka. May mga parts na pwedeng magpalipad at may mga hindi pwede. So, kahapon, hindi kami maka-online doon kasi wala kaming signal. So, ngayon na-search na namin and meron ngang pwede ngang magpalipad doon. So, papalipad kami doon. Pag hindi umulan, dadaan kaming Badlands, pero pupunta pa kami Wall Drug para bumili ng mga ibang souvenirs. So, Custer State Park, tapos lunch sa Rapid City, Wall Drug, and then Badlands, and then home. Yun. That's the itinerary. Ako nang nagdesisyon. Alright, so see you guys later! Wish that I could stay in this moment forever, so I can hold you in my arms. I will carry Dito na yung mga bison guys, shoulders. mga buffalo burger. Oh my God. Hindi alam ni Mac na ganito yung kinain yung burger. Alam, di pupunta yung bata dito. May dito eh. Dito ni unang tigaduwa. Nagtaway tayo po. Ala, gagasgasin niya itong sasakyan mo. Mishi, mga bison anak. But no matter what comes your way, I will stay right here beside you to catch you if you fall. And deep and abiding. Mga ano sila, mga 2,000 pounds daw kasi yung mga yun. So kung nakabangga ka ng ganon, total wreck ang sasakyan natin. Bakit meron pa ba? Meron din. Ala, yan nga siya. Ang laki niya. Ala, naglalaro siya oh. Hey bud! Nangangati ata siya. Hey bud! You need some extra hands? Nangangati siya. Wala na, iniwan ko na ng mga friends mo. Hindi mo pala alam na buffalo burger yung kinain mo? Sinabi ko sa'yo na nasa Wall Drug tayo. Kaya nga tinikman ko, di ba? Kaya sabi ko lasang masyado siyang gamey. Anong Tagalog ng gamey? Na ano ko lang kay Mango. Kay ano yun eh, kay panlasang Pinoy. One ma. Kuha na ng ticket. Dito kami sa self-service para mabilis. Ang haba ng pila kasi dun sa may cash. So credit card lang pwede dito pag self-service. Tigil na naman po kami kasi po may umiiyak. Kaya mabagal ang travel. Change diaper. Tapos entertainment pa. Mishi, sana i-headband mo anak ko. Tanggal po. Ayan o, lagay mo na di. Po, Para hindi ka naman mukhang lalaki. Get mo yung Headband mo. Ayaw ka. Nako. Halika na.
Paano magpakit ka na? Yes. Pakit ka na. Bye-bye. Bye everyone. Ito na kami guys sa Sylvan Lake. Pero sobrang daming tao dun sa may lake, banda dun sa sa beach area. So dito kami ngayon sa part na to, sa dulo, para makapagpalipad kami ng drone. Para walang mimilim na magreklamo. Look at that view. Mayroon pang nagkakano. Hindi tayo nagpunta dito kahapon eh. Mishi! Mishi, tingnan mo. Ikaw ang pinakabata dito, Mishi! Ikaw pinakabata dito, naning. Ha, gala ka ng gala. Hey, darling, can I tell you what's been on my mind? Sick and tired of the 9 to 5 in the city light. Hey, darling, we could get out of town, see the beautiful world around, wanna see it now. Pack our bags and get in that car, leave a little note and we'll drive real far. Let's get out, we can leave this city, let's drive to the open air. Yeah, the countryside is so pretty, with the wind blowing in your hair. We can look back someday, baby, don't you understand that we only get one life? I wanna make it count, honey, come on now and take my hand. Hey, darling, I love it when it's me and you, on the road with a couple of tunes in a car for two. Hey, darling, you know we're gonna have a really good time, driving in the middle of the night when the stars are bright. Pack our bags and get in that car, leave a little note and we'll drive real far. Let's get out, we can leave this city, let's drive to the open air. Yeah, the countryside is so pretty, with the wind blowing in your hair. We can look back someday, baby, don't you understand that we only get one life? I wanna make it count, honey, come on now and take my hand. Get out, we can leave this city, let's drive to the open air. Yeah, the countryside is so pretty, with the wind blowing in your hair. Alis na kami guys. Buti na lang nagpunta na kami dito kahapon. Ang daming tao, sobrang daming tao. Pero nagsisialisan na kasi uulan na. So sakto lang. Parang bumalik lang talaga kami kasi gusto magpalipad ni Mac ng drone. Grabe, ang ganda dun banda. Grabe yung mga rock formations. Grabe talaga. Hindi mo ma-imagine kung paano tumubo yung mga kahoy dun sa mga rocks. Ang galing. So, we're now gonna head to Rapid City. Magla-late lunch kami. It's already 2:15. Papuntang Rapid City is like an hour? Like an hour. Or 30 minutes. Ay, hindi. 30 minutes sa Keystone eh. An hour from here siguro. So, doon na kami magla-lunch. Walang signal. So, kanya-kanya na naman. Dapat talaga dinunload na natin na offline kagabi yung mga map. Hindi na tayo natuto. Yan yan. Hello guys! Update. Andito na po kami sa Badlands. Kaso may severe thunderstorm. Hindi na kami nakadaan ng wall drag. Nakatulog kami. Tapos, yung kasama po naming driver ay nagigipaghabulan na sa F-250. Pipicture muna kami dito sa may Badlands. Tapos, tsaka kami papasok. Nakatulog ako. Ang sakit ng ulo ko kasi
Pati si mama. Si mama daw, na-addict na siya. Ako naman, sa citronella ni Mishi. Ako naman, nasakit ng ulo ko. Treasure. Ay, card payments only, bobo. Sorry. Pati ako cash din yung basa ko. Nabasa mo? Cash din, no? Brainwash mo ko. Nabasa, pero nabasa mo nga ka. Cash din. Ay. Sorry. Sorry, anak. Bakit yan din yung basa ko? Cash din yung basa ko. Ano? Military or veteran? Nope. Please do standard entry there. Alright. $30. Code. So, ticket's good for 7 days. Maps the brochure. Alright, sir. Thank you so much. Have a nice day. You too. Okay, nagbabasa sila ng mapa. Hindi nila na-enjoy sa labas kasi rain na. Oh, tinanggal na niya yung socks niya, natanggal na rin niya yung bracelet ng mosquito bracelet mo. Mosquito bracelet. Tiga ka na gananin ko. Dadamit ikaw kasi cold. Alam ko favorite mo ang cold, anak ko, pero hindi namin kaya yung kaya mo. Weak naman kayo sa lamig. Alam ko winter baby ka. That's the extreme of the extremiest na anak. Kaya wait lang. Can you spread your legs? Can you spread your legs po? Uy, pang 6 months na tong suot mo, Mishi, Kasing kinako. Ano nga naman? Napakadaldal, Mishi. Napakadaldal. Di kita kinakaya, anak. Palit na mittens pa po. Tanggalin mo yung pants mo. Tanggalin mo, tanggalin mo. Tanggalin mo Remove the isa. other one. Remove the other one. Remove it. Tanggalin mo na. Kaya niya. Sige pa. Di pa natatanggal mo naman. Tinggalin mo na. Yay! Nakakaawa to. Yay, ang galing-galing. Oh, yung may face naman ng mittens mo. Eh, kasi nagkakamot ka, anak. Kung hindi ka sana nagkakamot. Mama, yung ano nga po, moisturizer. Kasi below sea level to eh. No? Under the water to dati daw. 1,000 years ago. Parang gusto ko tuloy na manood na parang yung historical, ano na naman, na ang boses ng nagnanarrate yung nasa Mount Rushmore. No? Kaso may deta nung danom am amin, di nagpunog. Kaya kapag nabaha ang Amerika, so takuta mo ng lulubog. Kasi originally under the water talaga to eh. Ala, kumikidlat, daddy. Kahit nga ulit mabranta. Nakakatakot. Wala pa man din ibang makidlat kundi yung ano. Grabe naman yung severe thunderstorm na yan. Nakakainis. So anong ikot ang gagawin natin? Diyan, pumasok tayo Tanggalin ko sa na tong resibo. north entrance ng Badlands. Galing tayong north entrance. Galing tayong north entrance. We will traverse Where is the north entrance here? We will traverse the Oh, we will traverse. Badland North Spell traverse. Badland Loop. Something. Saan ka Nandito galing? tayo, north entrance. Northeast entrance. Kasi ito yung tatahakin natin. Castle Trail. Oh, may fossil exhibit trail. Kaso, yung exhibit, hindi na tayo makakapunta kasi maulan naman.
tumigil na ang ulan, guys. Ang ganda sana na magpalipad ng drone dito para makita nyo talaga yung top shot sana ng Badlands, kaso bawal eh. Nasa restricted area, hindi protected area, restricted area. Sana sa fossil trail kasi madaming mga fossils dito, yung mga clams, mga seashells na na-fossilize na, kaso ay, basa yung ground. Tapos meron po kami nagmamaktol na abibing. Iba na talaga yung travel natin. Tapos yung music namin hindi na pang road trip. Mga pang ano na Hey, I heard you got a new best friend. Yeah, it hurts a bit, I won't pretend that it doesn't matter that you're with someone else. In a way, that's how it's supposed to be. If I'm unable to make you happy, then it's for the better that you are not with me. That's why I wrote you a letter, 'cause you see, I write so much better than I speak. And I need to tell you, you were my best friend till the end. I hope I'll be happy without you, but right now I don't know what to do. It's hard to get over, you chose someone else, a new best friend. Feel like it was long ago. We were head over heels in love, thought it lasts forever, but somehow we got lost. Looking back, I didn't realize what was wrong with me. I can't deny I took you for granted.